Alright mga kabatak, magandang hapon po. Alright, tayo mag-impaki. Yan. Going to Kamsur, mga kabatak. Ayan. Ayan, at siyempre, adalhin ko yung pangmalakasan. Ayan, grinder. Barina. Ayan. Ayan. Pangmalakasan. Labahin ba to? Oo. O dito na lang. Gusto mo ilagay ko yun din? Okay na. Para kumapagpapag. Ayan. Siyempre. Hindi natin pong patigas sa ilalim. Ayan po ang grinder at barina. Hindi pa makakasugat yan. Ayan. Ano pa lalagay ko dito? Ayan po yung jacket. Yan. Malamig to. Saka pang parag-welding to. Parag-welding. Para ano? Welding na pala. White. Ayan. Simple ang tawil. Towel. Ayan. At pantrabaho. Trabaho. Pang sapin. Ito. Pink. Ayan. Right. Kuya, sabi daw din kakanawi pa. Kabila. Ayan. Timbag ko na naman ulit. Timbag naman dito. Bigay ko dito. Ayan. Ang kuko, kumain pa yun. Ayan. Ano yan? Alin? Saan? Ano yan? Malaking bag. Kaya ito lang gamitin ko pa. Ito. Tikman tayo. Bigay. Alright. Ayan. Alright mga badak, at tuloy na talaga ang pagpunta ni Kuya Gatcho sa Kamsur. Ayan. Ayan, at abangan nyo ako dyan, Team Pahuway. Kita kits. Ayan. Ano yung charger? Charger. Paano ka? Iwan ko na itong aking lumang mga
area dito. Sabi mo na ito, kalawin. Ito na, dito. May sabon na dyan. May sabon pa naman yan, no? Sabon. Alright, mga kabatak. Tayo nag-i-impake. Yan. At 2 bag to. Yan, siyempre. Ayan. Alright, mga kabatak. Yan, siyempre. Hindi mo na tayo dalang damit at mga pantrabaho. Ayan. Ayan. Mabigat kasi nandito yung grinder sa ano. Ay, cellphone ko. Papa, ano kaya? Ha? Cellphone mo nakalagay. Ayaw nga pala. Mami, charge. Naluka na. Hinahanap ko yung cellphone ko. Nga pala ka-video. Mami, charge Yan, mo si Daddy. baka malubat. Ito-charge natin. Ayan mga kabatak. At tayo tayo. Alright. Ayan. So ito pa. At ito ang mga bag natin. Dadalhin. Ayan. Ayan. Bag. Sabon. Lalayas na din si Daddy. Lalayas. Bakit kasi siya mga ganyan? Kaya lalayas na yan. Ayan. Lalayas. Well, at abangan po ninyo ang aking biyahe papuntang Kamsur. Ayan, alright. Ayan mga kabatak. Ayan, ready. Ready ah, ready ah. Alright mga batak, ito na. At naka-complete package na. Ayan. Siyempre, nandito yung mga charger at yung mga gamit natin sa pagbablog. Ayan. Ayan, nandito. Ayan. Yung ano natin, yung lagayan ng cellphone. Ayan. Tapos yung, siyempre, importante yung ano, yung charger natin. Ayan. Dito mga kabatak. Alright. Ayan, at abangan nyo ako doon sa Bicol, Kamsur. Ayan mga kabatak. Alright. Ayan. Wala ko na yung masira to eh. Alright mga kabatak, ito na. Nakasakay na tayo. Ayan. At napakahirap. 3 oras tayo paikot-ikot dito sa Cubao. Naghanap ng masakyan. Punuan ng bus. Ayan. Alright mga kabatak. Ayan. Dito. Siksikan talaga. Puno mga bagayo. Ayan o. So ayan mga kabatak. At ito. Ayan. Mga nakasakay natin subscribe tayo. Ayan mga kabatak. Ayan, salamat sa inyo. Ayan. Ayan, morning. Dito tayo sa Lagwa. Ayan, mga kabatak. Nakakasabay tayo. Balatan din ang punta. Shoutout sa kanya. Sinapot. Dahil sa palinggig. Napot saka dinuluan, pansit ako. Ano special dito? Yung sinasabi mo na yung Meron dito kasi malago bagong bukas. Yung may aircon. Ilipit pa ng malaki. Ay, ito. Grabe. Ganda na rin palit ko doon.
patak. Binubuan sa bandit. Jojo dia nyehatin tuh. Ini kan. Kan sudah mulai udah. Ah. Nah. Lagi anul. Oh ini dari gua. Tempat saya pada sama. Mabit. Yung isa kan lang yun sa bato eh. Ano na lang nangyari doon? Dala. Malulo natin ang tanam. Dal mga kapatak, ang sarap. Yan. Ubus oh. Binuguan sa kasi na po. Yan, nakasabay natin si Kuya. Ano pangalan mo? Jeffrey. Yan, shout out kay Bragais. Si Bragais. Bragais, may katrabahong Bragais. Sa reviews ko. Oh. Di, kuha kayo ng kahoy, patungan dyan no. Bumira si Max Alvarado. Yan daw yung requirements eh. Kailangan sabak agad. Yo! Ada? Ano daw? Yung diretso talagang balata na superline. Pero yung basta diretsong Legazpi, mahirap. Pero yung galing Burias, sinakyan ko na van, may CCTV. Yan, ganun. Nag-alam ka ba? Nag-ano? Ihalo na natin yan, oh. Pray, ito tawag mo Udo. Nuno ka. Bing! Sa Burias, walang problema. Nandun ang tubig. Signal. Kasi alam. Pero may time din doon na mahina magkapit. Ang gusto mo dito doon. Dito doon. Dito. Sino nga ayaw? Saan yung ginagamit lambat? Sa dagat. Sa dagat, sa ilog. Sa dagat. Anong nahuli niyan? Ah? Pang-abang? Siyempre isda. Naka ano? Style, anong tawag? Pansudsud yan? Ha? Pansudsud? Mga pangputian ka lang. Oo. Mga nadami ka. Tapos ito. Mga ito ang Ha? mga ito. Ay, pang-ito. Sabay. Bawo ng sirap kan mo dali. Hmm? Bawo ng sirap.
Ah? Ari kan? Nah, sana. Nah. Ayan yung bato na dinaanan ko kanina. Ibang na kami. Yung bato kanina. Ayan, Ito kang yung bato. Walang ginabala mo pa si tatay ah. Eh, yung ano ang kukunin ko eh. Ito yung gusto niya. Baka daw mapasok. Okay ka mo. Yung bubating ko yung ano eh. Yung buo. Ay, paigiba ko dun sa bata. Nga na sana kung yan hirap nila. Mura natin. Basta ka na tahan ko nito. Pinagibang ko. Kaya isang pala. Ano yun yung aso? Pag hindi umalis ang aso na, tayo ang aso. Parang kaya natin sa ulit. Na, hindi tayo kakain muna. O kaya kumain tayo tapos biglang alis. Kaya hindi masarap. Pagsipan. Magtatampo. Kaso matampuhin. Magtatampuhin. Kaya biglang matampo. Buti kung makuha niyo yung trip natin. Tayo pa tuloy yung isa. Yan na sana nun eh. Alright. Yan. Shout out sa vlog ni Bayaw. Yan. May iba pa yata ang timba dun eh. Isa, yung ginagamit ko dun. Yung pula. Oh, Yung yung ganito. pula. Yung pula. Yung ganito. Salin mo lang dito. Ayan, at ako'y naka-premier. Dumadagis ah. Baliktad pa. Inubos mo na yung buko mo ah. Well, iba-ibahin mo ng anggulo yung ano. Lipat mo naman doon. Para Baliktad. iba-iba. Para Wait pag lang. inedit mo, iba-iba. Stop mo.
Ay, ah. Araw yan. Alright. Tatlong simento, halo. Ang flooring. Ayan. Para may tag-igid kami sa mga... Alright mga kabatak, at ayan na po. Binubuli na. Binubuli kasi paka ng aso. Ayan. Babawi daw si kabatak. Babawi sa kalukuhan. Inapakan ng aso eh. Pag ayaw umalis ng aso, tayo alis mamaya. No? Alright. Ayan na si kabatak. Linaw ng kamera. Sira-sira. Aso. Hindi mo man? Ha? Hindi mo man? Hindi mo man? Kahoy? Oo, dahil sa tulong. Ito. Ano? Tapos mag-alo po isa. Sabay mo lang. Masakit na sa balakang nun banda. Alright. Ano nga na, parayo kaya di ko, nililimutan. Kaya ano?
Wondering I am lost without you. Little Nadia, it big a bit. Oh, I'm still yours, faithfully. I'm forever your own. Sakali. Alright. Ganyan yung mga bagong design ngayon. Oo, yan. Yan talaga. Mapa yan eh. Mapa. Yung doon sa ano. Ano yan? Dalawa. Eh, Palawan yun eh. Palawan. Eh, Cavite. Doon ba sa Palawan? Pag nakabagising na yan, ano na? Oo. Nakalahati na. Ayaw mo din. Tambakan nyo na lang bro. Tampak yung tambak. Oo. Patik. Patik. Uy. Walang kapupa. Ito yung tinubak ang halo. Ito yung hindi. Nadala. Nagdala ng halo. Parang panlaban siya lapit sa talo ko nun ah. No, sanay sa tayo. Akit bahay yan. Ha? 12. Ano yan? 15 yata rin yan. 12 yata to. Gaya na yung Parang ako din, Bibo. maganda yung camera ng Vivo. Dili. Ang galing dito. Sana all Bibo. Sana all Bibo. Dari ko sana isang kalan eh. Bibinta ko sana sa yung lamig eh. Alin? Kalan? Oh? Ay, yun ang nagawa mo. Ang problema, ano, inisip ko yung punuan, may harapan ako. Kalan din nila. Okay na yan. Para di mo na ako makakita sa mga kadabang-dabang. Ha? Adi ah. Sa ako lang. Tulog kaming balag. Sana all bangas. Sana all bangas. Yan eh. Masyado eh. Kaunti na lang pala pag naubos yun. Kaunti na lang pala. Wala kain. May na. Ah. Si tatay. Gutom na. Para tuloy-tuloy. Gutom si tatay. Tay, maghalo pa kami tay. Tay. Mamaya magtampo yan, umuwi yan. Tay. Maghalo kami o magpahinga muna. Sabi nila lahat ng sobra pangit. Sa bagay. Oo. Lahat ng sobra pangit eh. Si Ben Sobra. Kaya pangit.
Alam mo na yun si Jim sa pula, pag hindi na kumikibuhay, ano na yan. Alam mo na sabihin niyang gutom na siya. Di ba? Kaya ang amin eh. Pabihira buhay. Ay wala naman! Pabihira buhay. Buti hindi ko binuhat ng todo. Marunong na. Ah. Marunong na. Amen. Straight from the heart. Hey! Lubot na gutom. Straight from the heart. Tell me we can make one more start. Another day. And then silent goes straight from the heart. Give it to me! Oh no! Taas ang energy ah. Pambilang buhay. Dalamangan mo yata sila ng kape. Nalamangan? Malamang to, nalamangan. Dalamangan mo yata sa tulog eh. Oo. Ah! Galit na to! Pambira punong-puno! Ay, wala nang balikan? Alam mo na. Wala nang balikan. Malapit ang tradition. Ah! Grabe. From me, we've been down that road before. It's on me now. Hey! Coming back away. Baby, you're all around. When you're lying here in my arms, I find it hard to believe we're in heaven. Hey! Alright, tapos na po yung flooring. Ayan. Ang sala, ayan. Bubulihin na lang yan pagka tumigas-tigas. Para mas maganda. Alright.